For me, it's a realization. Kasi, OFW ako. And, ako yung OFW na walang timeline sa pag-aabroad. So, parang feeling ko, hindi pa siya priority sa akin. Kasi, umuwi lang naman ako pag-bakasyon, diba? Tapos, nakikitira ako sa mga tita ko. Until such time nga, na sabi ko, I think I need to get one. <laughs> Ganon. Parang, na-miss ko yung, ano, yung parang, siguro masarap pagkasarili mo yung bahay, sarili mo yung uwian mo, at least sarili mo yung oras mo din, makakagalaw ka ng ayon sa gusto mo, ba? Diba? Gigising ka ng ayon sa gusto mo. <laughs> Tapos, um, maaayusan mo yung sarili mong bahay, ganun, ba? Diba? Nakakalibang din kasi, ba? Diba? Masarap ang ayos ng sariling bahay eh. Um, yun yung naging problema kasi hindi ako ready. Uh, wala talaga akong cash out. Wala akong sinave for that. Basta lang na-realize ko gusto ko. Ganun. So, mahirap pala. Hindi ganun kadali. So, ang natut na lesson learned doon is, um, kailangan mo talagang maghanda ng cash. Kasi, yung tinignan ko noon, house and lot, at uh, uh, small developer lang naman yun. So, kailangan nila ng 50% advance or down payment, sorry. Kailangan nilang 50% down payment para makonstruct nila yung bahay. And wala akong ganong uh, pera. Ano ba tong property na to? Ano ba tong ino-offer niya? Sabi ko, sige na nga, pagbigyan ko na nga, titignan ko. And then, yun, uh, condominium pala. So, ay, hindi, wala naman sa isip ko ang condominium. Hindi rin ako aware or hindi talaga ako maalam sa mga property that time lang kumuha ako. Kaya medyo uh, uh, skeptic din ako, skeptical din ako sa condominium. Siyempre, hindi ko naman naiintindihan. Tsaka sabi ko, condominium? Ano yun? Ang liit, -liit. So, yun, an um, nakausap ko yung agent, na-explain niya sa akin lahat, and I found out na <laughs> yun pala yung para sa akin. Kasi, ang maganda kasi sa condominium is, yung mas ano mas maliit yung cash out mo so it's really very good for people na wala pang, walang cash out kasi um ang i-require lang naman sa iyo is a reservation fee and of course kapag nakapili ka na ng unit okay Uh, i-present sa iyo yung total contract price, ito yung reservation fee, ito yung magiging down payment mo, ilang percent ang gusto, ang gusto mong down payment, uh, 20%, 15%, tapos kung ilang period mo siya babayaran, tapos tamang-tama naman na rin yun for the turnover period. So, to make the story short ulit, talagang napaka ano, napaka friendly talaga ang pagkuha ng property kapag condominium. Kasi unang-una yung pag wala kang cash out. Well, of course, make sure na meron kang uh, trabaho, may cash flow ka. Kasi syempre, babayaran mo yun for that period. Tapos, hindi rin biro naman ang price niya. Malaki din syempre. Yun nga lang talaga, staggered yung payment. So, ngayon, um, dream come true. Nakakuha na talaga ako ng property ko, condominium. And noong na-turnover sa akin, at doon na rin ako umuwi no, pag eh, na pagbakasyon, ay na-enjoy ko talaga siya, talagang totoo na sarap, sarap pag may sarili kang property. Uh, ang masasabi ko lang is, yes, kailangan talaga mag-prepare <laughs> ng cash out, kung talagang gusto mo ng house and lot. And the good thing is, um, maganda yung nangyari, kasi, di ba, OFW ako, so hindi naman ako madalas umuwi, uh, every year lang. And, um, pag wala ako, napaparent ko siya. So sa ngayon, uh, kumikita naman yung property kahit wala ako, tapos mo namang i-plan yon. Kasi yearly naman yung mga contract depende sa iyo, de ba? So mapaplano mo naman ahead yon. ipa rent mo siya for a year, tapos pag babuwi ka sa yung unit and then pag alis mo, pa-rent mo ulit. So yun, yun yung ano, yun yung um sagot ko sa challenge mo, Miss <laughs> thank you sa question na yan and um, para sa inyo din no uh, ano sa tingin nyo uh, kailangan nyo ba nang, I, when did you decide to get your own and uh, did you uh, plan for it did you have uh, did you save at least a million or more before deciding on that okay I hope uh, nakatulong itong na-share ka sa inyo From my experience.